siya, naiwan yung sticker ni Boy First Time. Okay. Azuris TV ko sana hingiin. Pero sa kanya lang yung nandito. Pwede dalawang Remix. dapat dalawa kasi yung isa doon sa dikitan ko sa bahay. Sa motor. Ganito yung lagyan ko sa rin. Dami na Kita mo sa kanila, yung kaya. Ano ka ganyan? ganyan kalaki yung lagayan ko sa bahay. Goods. So, sa Monday, kita-kits tayo. May kasama tayo mga sikat na mga vlogger. Ayan, sabi lang hindi sikat nun eh. Shoutout pala kayo, kailangan po yung first time. Salamat. Naka-ano tayo. 1,000 subscribers na tayo. 1,028 na nga yung... 1,280 na ngayon. Oh, grabe. Sana all! So, idol. Makikita rin tayo. Kaya next week. Salamat sa mga kita. Subscribe kaya kay Guapis Kanchoy. Dahil ito rin siya, pumit ng vlogger din siya.